Nung gabing kumukuha ako ng shoot dito sa mga Taram Top Model 2025 ay di ko aakalain na mangyayari sa akin nasasabit ang aking drone. Mabuti na lamang at wala akong nabagsakang anumang tao o anumang nasugat sa insidenteng ito. Kitang-kita naman na pilot error talaga yung nangyari kung bakit sumabit yung drone ko na yon. At inaamin ko naman na hindi ko sinasadya na mapunta sa punong iyon. Halina't tignan mabuti kung bakit sumabit ang ating drone. Guys, sumabit yung drone natin. Ando sa taas ng puno, sumabit po. Take. So, angle pitch too large. Puno pa yung memory. Hindi pa gumagalaw yung motor. Kanina sumabit mga 47%. Pero 23 na lang. Ayaw talaga umandar ng motor. Mo. Baka naipit. Sana okay lang, sana propeller lang to. Pero ayaw mahulog par. Right, so kasama ko si Brother Ernest Milo. Yan. Di naman namin napatapos yung event dahil syempre malungkot ako. Meow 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 meow. Sumabit po yung drone natin. Anong puno kaya yun, brother? Nagtataka kayo, hindi naman sira yung drone. Sumabit lang talaga. So kanina, marami pa tong battery bro. Nasa 47% pa, kaya matagal-tagal pa. So yun lang, unable to rotate lang yung motor. Puno na rin SD card, low bat na. So nakikita pa namin, umiilaw pa. So it is a sign that it is working. So bukas, ibabalikan namin to. Time check is about 1 AM in the morning ng February 1. Welcome February. Meow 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 meow. So bukas update ko kayo guys kung ano magiging balita dito. Papakuha natin to. Sana hindi naman sira. So, tutulog ko talaga ng mahimbing ngayon mga par, para makapag beauty rest ako. And bukas wala naman makakakuha yan dahil sobrang taas. Tapos ano, kulay puti, kitang kita naman yan. Kaya bukas na tayo mambulabog ng makakatulong sa atin, no? Alright, tulog muna ako. Good morning and we are back now again guys. Nasabit yung drone ko kaninang madaling araw, mga bandang alas 12. And umabot ako kahit hanggang alas 2 hanggang malubat yung drone sa puno. Pero hindi ko mapaandar yung motor kasi may pitch na malaki. Kaya hindi talaga andar yun. And yes, it is a mini series, mini 2. Kaya makatulog tayo maayos. Pero kung mga big series yun, baka hindi tayo makakatulog na maayos. Message ko na rin yung brother ko to have some connections kasi medyo mataas. Ano muna tayo doon sa plaza, silipin natin kung nandun. So guys, nandito ako sa plaza. Ayan, makikita nyo. Nandiyan puno na yan, yan yung nakasabit. So sinek ko naman yung drone nandun pa sa taas. Yan lang, medyo mataas yung pagkakasabit. Sana makuha pa natin. Hindi ko alam kung makikita dito sa taas, pero nandyan pa, kulay puti, kitang kita ko pa. Verify natin na nandito pa yung drone. Tayo sa plaza. Tambay muna tayo sa tropa. Medyo mataas yung pagkakasabit, pero ang maganda is manipis lang yung sanga na kailangan putulin para bumagsak yung pagkakasabit. Dito tayo sa MDRM ang mga taram para kumuha ng assistance dahil mataas. Doon lang sa puno na yun. So ito yung event kagabi sa loob. Ito, buti may kawayan. Tingnan natin magiging diskarte mga par. Yes, ibabaludin namin yung body ng straw. Isulusot niya yung drone tapos biglang hihilain para mag-quick release dito sa tape. Tapos ito, automatic hihigpit na yan. So sana abot na ng kawayan. I think dodoble namin kawayan. At ito yung naging diskarte namin na pagdugtungin ang tatlong kawayan. Ngunit tila ba parang imposible ito dahil sobrang pagkakataas ng pagkakasabit. Ayan guys, si Kuya naka-blue from MD. Ready na yung quick release natin. Nakita ni tropa, grabe. Sa unang pagkakataon ay hindi umobra ang aming plano, kaya't nag-adjust kami ng kawayan para mabago ang pwesto nito at aming sinigurado na yung dulo ay makakalusot sa aming drone mismo. Mabuti na lang at napakadiskarte ni Sir Aye B. Diaz ng MDRRMO. Kaya't follow rin kayo sa kanyang page dahil nagpapalipad din siya ng drone mismo. Okay guys, successful operation. Doon na. Opa. Pak brother. Sama natin sa vlog natin. Wala nga, nakuha na yung drone. Nakuha na ng ating team. At this moment talagang in despair talaga ako. At nung nakuha nga yung drone ay tuwang-tuwa ang aking puso. Dahil sabi ko at any cost, kung mahulog man yung drone ko, sasaluhin ko ito. At mabuti na lang naging madiskarte itong si Kuya na umakyat sa puno. Dahil kung ako ang umakyat dyan, kanina pa ako nahulog dito. So, August. Yan pa shoutout mo. Sabihin mo na. Ay, ano pong para, ano niya eh? Page? Oo. Hindi ka na mamaya. Ay, sige po. Sige. Dahil di nahulog. Buo pa, serious. Alalayan ko lang. Buo pa yung drone. Buo pa, lobat lang yan. Panda rin natin doon. Mas maliit na mini to. Walang kasira-sira yung drone. Gas lang, no? Good. Thank you.
Ang masahe, model na ko mo yung drone. So guys, nakuha na yung drone natin. Anong, ito si Kuya Umakyat, ng pangalan mo brother? Kevin Soriano po. Jay Ben Soriano yun, thank you. Siya yung hero ko. Pero tayo bro. So, pangalan mo brother? Timothy Tamayo. Oh, Timothy Tamayo, shoutout. Sila yung kumuha, yung kung sa ladder, no? Ito, sila mo si Kuya. Ano pangalan Kuya? Janomos Labarias. Janowas Labarias. Jan August. Jan August, thank you brother. Hindi dahil sa kanila, hindi makakuha yung drone. Siyempre, pati na rin kay Kuya dun sa MDRRMO, mga taram shoutouts. Malaking tulong, laking ginhawa. So, whatever it takes, umaandar man o hindi, at least nakuha yung drone. So, may try natin ulit pag nakuha na yung drone, sana lilipad. Yung pagkakasabit ng aking drone ay isang naging napakalaking lesson sa buhay ko. Mabuti na lamang at napapaligiran tayo ng taong may mabubuting puso. Kaya sa piece of advice sa kapwa ko droners, maging aware tayo sa pagpapalipad. Mas gugustuhin ko naman na sumabit sa puno kaysa naman maka-aksidente tayo dito ng mga tao. Sa susunod na video, titignan natin kung gumagana pa nga ba yung drone natin na ito. Yun lang, salamat, fly safe.